Yan, kamayaman si Carl ay nagligo siyang mangga. Then sasi kaya na siya kay Gitra po mag tissue. Uy. Para may idea sa shoot. No? Sasi sig pa kay tissue. Mahal kaya na akong tissue. Muro tanong tissue. Hindi kami nagnubo. Sponsored by Novo. Akong kauban ng pinakamayaman kay straight ang booking. One week straight ang booking. Sumi siya? 7 days? 7 days. So, 6 days. ika 6 days ni 6 days ni may. Ika 5 days. Ika 5 days niya karon. Ano si Shell? Librehon jud ko ni mo masaya ni dito sa kan bro kay daghan gyud ko kwarta. Wala nang bayad. Free lang man. Hi, Sir, sir. welcome to Liloy. So welcome to Solage Resort. Diri sa Liloy, one of the best resorts sa kaning area, and if you can see ang beach area atong i-check later, nice kayo, white kayo, and ang bato amazing kayo, marang nasa other world. Go inside. Sunod lang eh. Di mo din ako ang vlog. Ako ro yung gipahawid sa kamera. Natay. Is that my vlog? Go! Muwa na eh. Muwa na ni. Hi ma'am. Hello sir. Kumusta? Okay ra. Mga vlogger nga mga friends. Oh?
Lunch na! Usa ka plato. Hi! Ciao tay. No, pwede. Okay, Yes, maniwag to sa amin. Wala na si Gilor Buyan. Wakatog pa yan drone. Sa bato dayon hait kayo wis buhay yung kay papuntang pa sa kaon dito sa ibabaw pa kung hindi kaya sila wait na sila. So guys, hapit na may mahuman pero medyo nahitabo karon nga di maayo kay si J-Lord wala gyud ha disgrasya gyud ang iyang drone nahagsa gyud may gani wala sa dagat nara sa kakahuyan so palit daw siya bagong drone kay na namong ko'y part nga na ipo sa iya ang kuan sa iyang stand dayon ambot ng sauna niya bahala na siya palit siya mayaman bitaw na siya. So last na in sa vlog. Thank you for watching our vlog, and I hope I am accepting donations for my new drone, and thank you.